Hi, welcome to my channel. Malamang, channel ko to Hamilton BLANZA nga pala. Ingay no, pasensya na kayo sa mga ingay sa kapitbahay. Napanood nyo ba tong video ko na to sa YouTube? Baka naman for the views. Unang-una sobrang lungkot ko nung ginawa ko tong video o animation na to. Siguro sinasabi mo na wala kang pake. Wala din naman akong pake. Vlog ko kasi to, gawa ka din ng sayo. Pero sige, kuwento ko na. Una kasi niyan, wala akong kabuhayan ngayon. Buti na lang may maganda akong asawa, maayos na mga magulang at kapatid ng mga gwapong anak pa. Yan, si Kenzo, si Kismet, at lahat ng kapatid ko. Hindi na ako pinapatulog ng aking problema. Siguro naman pwede ako makahingi ng kaunting tulong sa inyo. Maaari nyo i-share at panoorin ng iba ko pang video siguro. Kahit sa maliit na bagay na yun ay malaking tulong, lalo na sa pamilya ko. Si Google Ads na bahala dun. Nailabas ko din yung dinadala ko sa araw na to. Maraming salamat sa panonood. Mag-comment kayo kung gagawa pa ba tayo ng mga ganitong animation.